Siya nag-report, mga alas 2 ang alam ko, nandoon na yung truck ng Maynilad. Unang round ng pag-distribute ng tubig. So, sa Facebook siya nag-reply nung in-amplify namin yung message. Sabi ng Maynilad, on the way na po ang aming team para magdala ng tubig. Ingat po kayo. Meanwhile, si Ding Dong, dahil partner, automatic na yan, nagtanong na siya, ilan ang kailangan ng relief goods, etc. So, nag-coordinate naman siya sa GMA Foundation para mag-deploy ng help. Sunod-sunod na yan. Marami ng actors yan, individuals, ganyan. So, pag ganyan yung activity mo online, nakaka-inspire sa maraming gustong tumulong. Napapansin nyo pag disaster, ang daming lumalabas yung mga pera ng tao. Yung gustong tumulong, di ba? Magaling dyan si Ma'am Lenny, mag-mobilize ng resources. I-maximize natin. Lalo na kung available yung information, pag nakikita ng tao yung actual need. Alam nila kung ilan ang kailangang PWDs, ilan yung children, ilan yung lactating mothers, ilan yung elderly. Yan yung mga nakuha naming impormasyon na ni-report. At yun ang imamatch ng platform, ang ide-deploy. So in this case, kanina nakita nyo 1,500 yung na-identify na need. So, at least 1,500 yung pinadalang tulong. May kits, hygiene kits, at mga relief goods. Ganyan. Ngayon, ang next problem, hindi na ito masosolve nito, yung listahan ninyo. Kailangan malinis yung listahan ninyo kasi nag-aaway-away. Napansin namin nung nasa barangay, iba ang listahan ni barangay captain, iba yung ibang, may maraming listahan. Yung iba, hindi nasama. Siguro, hindi supporter, etc. So, may nagsisisigaw. Gutom din ako, ganyan. Wala daw siya sa listahan. Pero mayroon silang system na maglilista. Pero maganda, yung mga listahan nyo, clear na. Kasi, yung ganitong system, kahit kaano ka-efficient, ito, ready na nga, nandun na yung GMA. Pero pagdating doon sa barangay, bagamat nabigyan niyo yung mga nasa listahan, yung ibang wala, nagrereklamo. Ganyan. Okay. So, function nyo na yan as barangay captains at CDRMO na para maiwasan, mabilis yung distribution, clear yung inyong list na nandoon. Okay? May tanong at this point kung paano nag-work? Medyo may idea na kung paano? Lahat yan sa mobile lang, kahit saan ka. Kahit naglalakad ka sa inyong lugar, habang may signal siguro. Tingnan nyo lang yung kaganapan. Ito na pala, na-address na, may mga reports, ganyan. Ang value naman nito sa amin, sa UP NOAA, dahil na... Ito, teka ha. Ito, i-summarize muna natin ha. Kung paano. Ito yung paano gamitin ulit. Report. Yan yung feed na view sa inyong mobile. Yan yung map view. Yan, volunteer. Ito, mamaya na to. Ito, mamaya na to. Yung mobilization naman. Paano yung mobilization? Saan ba yung isa? Ito. Through the platform, you can also sign up as volunteers. Hindi ka lang po magre-report. O pwede ka pa mag-sign up as a volunteer. You can undergo training for disaster preparedness, training for response, relief, and recovery through a process designed to maximize your interest and skills. At yun po yung magiging handaan caravan na tinatawag in the coming months, wherein we will be visiting communities to empower, of course, especially the young people kung paano makapag-respond in times of disaster, tuturuan ng mga ganitong klaseng
mga disaster resilience programs, not just for their families, their own families, but maybe also for their street, their barangay, and their community. Yan. So yan ang gagawin natin. Mag-sign up tayo. Kayo ang unang volunteers. Ano? Pero papalaganapin pa natin to. Okay. Punta tayo ulit sa ating app para mag-exercise na tayo. O, punta tayo sa profile. O, nakita na natin yung report, nakita na natin yung feed, yung map, yung last na square dyan, button dyan sa dulo. Profile. Pag i-click natin yan, yan ang makikita natin, login. Mag-create kayo ng username. Email. Pwedeng email ninyo. Tapos, mag-create kayo ng inyong password. Tapos, sign up. Try ko nga. Ako login na ako kasi meron na pala ako. Mali yung akin. Nakita nyo na yung mga fields na dapat i-fill out. Ayan, nakapasok ka na. Very good. May profile na. Si Nan. Okay. Maano naman matitrace namin kung taga-ano naman kayo naga eh. Sige. Si Ma'am. Okay. Naka-login na. Ang impormasyon atin na hihingi ay username, password, ayan. First name, last name. Ayan. Wow, mga high-tech. I-document natin to kasi Nakapasok na kayo, sir? Ayan, very good. Wow, ayan, nakapasok na si sir. Isang word lang ata. Oh. Isang word lang para hindi kayo maano. Ako email ngayon nilagay ko ata eh. Email yung sinimplify ata yung para less yung entries. So, email yung ating username. So, sa username talagang email. Kasi pinabawasan namin yan ng fields kasi nakakapagod pag marami. Ayan, very good. I-save mo. Yan. Very good. Ayan, very good. Nakaan na kayo? Ayan. Nagano ka na? Tama. Okay na yun. Oo, profile.
Mukhang nakapasok ka na, no? Ay, hindi ba ito yung pinasok ginamit mo? Pero hindi siya nag-load kasi may na-internet. Okay, baka internet. Ayaw. Pwedeng i-refresh natin. Ayan, at yun. Ayun. Yan. Ayun, ba't bumabalik? Teka. Oo, yan, login dapat to yung papasok. Oh. Yung email yung ilagay natin. Email. Oh. Email mo ang nilagay mo, tama? Wala naman, ano lang. Diretso na, wala kayong ibang click na email after. Ilagay nyo lang yung email sa user name. Ito, profile. Ba't ayaw? Ayun, nandito. Profile, go. Ayun. Ay, nakapasok ka na ba? Yun na yun yung lumabas. Nag-ano na ako ng email. Okay. Ito ka na. Ito ka na nga. Pero nakapasok ka na. Okay na yan. Siguro. Ipapacheck ko lang kung bakit sa tech. Hindi na ina-accept eh. Kasi anyway, ang mahalaga, nandyan na kayo sa nakapasok, i-inform kayo. Ano? Soro? Saan? Saan yung nag-fail mag-sign up? Ito? Email. Merong isang nag-fail dito. Sabihin ko lang sa tech namin kung bakit ganyan. Babalikan ko mamaya yung hindi nakapag-sign up. Tinanong ko na sa text. So in the meantime, yung iba na successful na, with or without nakalagin man tayo or hindi, pwede na tayong gumamit ng platform, okay? So, anong una nating exercise? I-click uli natin yung app, pumunta tayo sa report. Anong oras na? 10:37. Meron ba ditong mga reports or file photos ng baha? Noon, nung Christine. Nakasave ba sa inyong mga photos?
So ito, para naman makapagpahinga tayo, makapagbanat-banat tayo ng buto, makapag-exercise, pwede tayong pumunta kahit saang lugar dito sa vicinity, pwedeng sa labas. Pwede tayong mag-picture kahit anong lugar, ospital man yan, yung paligid. Exercise lang. Picturean natin ano ang i-report at iba pa. At iba pa muna. O, naklik na natin yung at iba pa sa dulo. Nakita natin. Ayan, at iba pa. Detalye. Naga General Hospital. Ganyan. Kahit yun lang muna. Mainit. Anong panahon? Maulan. Kahit ano muna, maglagay lang kayo ng detalye. Tapos ilagay nyo yung phone number ninyo, address, exact address sana, at submit report. Okay? So, kahit mga 2 sentences, huwag masyadong mahaba. Yung mga detalye lang na mahalaga, i-describe nyo kung ano ang nakikita ninyo. Okay? Ganon. Okay, go. Mga 15 minutes. Kaya 15 minutes? 10:39 na. Pwede tayong bumalik bago mag-11. No? O, sige. Dali natin yung gadget natin. Pwede kayong mag-picture dito sa loob, sa baba, sa labas, sarili ninyo, seatmate ninyo, or mga buildings. And then, submit. Mamayang hapon, may quiz. Kung tama ang ating paggamit. Hi, Dom. Hello. Yung iba siguro dapat email naman yung ginagamit, pwede no? Sa user name. Okay lang, akala. Pero yung, tama naman yung mga entries yun. Wala na, last day na yun. Pero okay lang yung, nagpa-practice kami ngayon paano mag-login sila. Sige, okay lang. Yan ko na lang. Basta, yun yung ating check. Kasi si DRMO na sila sige. Tapos yung last lang, may question lang. Tama ba? Pag inalagay nila yung exact address sa description, ayun ang sinasabi mong nagpa-prioritize, ipipin niya sa exact location. Correct. So, kunyari, i-conflict level, kung saan number, doon siya ipipin. Ganun? Okay, tama na. Para sa akin. Kasi yung GPS, pero pina-open ko sa kanila yung GPS nila. Okay, thank you. Okay, sige, bye-bye. Tama nga, Joe. Yun ang dalawang either GPS or words. Words lang, pupunta lang po sa lugar. Pero kailangan eksakto lugar. Paano niya sa words mag-describe niya na? Oo. Sa EI na yun. Kasi maya mo yan Kaya, nagdidiretso siya. Kunyari, ayun ang ginagawa namin. Pag volunteer yung nag-report na wala sa area, basta verified yung information. Ilalagay mo sa description, ipaprioritize dun sa address. Kailangan malagay
Kasi yung map naman, ano na yung ginagamit na map. Street level. Hindi, pero anong part ng street? Kunyari, boulevard, mahaba yung street. Sabi naman niya, pag ilagay mo yung number, Binigay yung number. ganyan, 31 blah blah street. More or less doon siya i-drop ng tawag dito, ng system. Maganda yung GPS. Oh, GPS. Pero ito kasi exercise natin sa Christine. Wala doon sila sa area. So, Hindi, oo nga. So, kailangan ituro nila sa mga tao. So, dapat, what we have to make sure, alam nila na gamitin, saka alam nilang ituro okay, so, para marinig. okay, ino-note na lang natin na ito dahil exercise at nangyari na special case lang. Okay. Pero ideally, Para magamit. Kasi correct, correct. Tapos na, pwede kong hindi na isa. Yes, sir. Sa inyo. May coffee ba? Meron ata doon. Dito pala kayo nag-ano? Ano po yun? Yes po. Thank you po. Galing nyo naman. Nag-virtual meeting na po tayo, sir, before. Ay, pero hindi naman po tayo nag-usap din. I think during Rappler events po. Ah, okay. Ano pa pa noon? Student. Nung sa Facts First PH. 10th year anniversary. Oh, student ka pala noon. Yes po. Ayun. Wala na ako sa Raptor noon, pero invite niya ako. Mark 2023 po ano. Nalala ko June yun. Yes po. Ano, hindi ka pa-graduate noon? Di pa po, ano, ay, 2023 graduate na pala ako. Graduate na. SK ka na noon. Di pa po. So that's January. Tapos nag-SK pa ako noong October na. Hindi ngayon, ano ka? Active mo president. Opo. Yung president na. Ano po? Kung president na. Yes po. Very proud ako. Ano mga ano mo? Priority? Sa ano po kami ngayon, ang priority po namin ngayon, sir, ay education in adolescent and youth health. Ayun po yung present concern namin dito sa Isama niyo yung ano, DRR. ano po, kasama po sa DRR po namin. Under ano, health threats. Correct. Pero actually, sila yung pinakamabilis mag-report. Yes. Bumaba. Opo. Saka pag nasa system na namin, may alam na namin na dahil. So, trusted. Na-testing na pala kayo, sir, no, sa QC. Alam mo na. Nakausap ko po, sir, yung SK fan po yun, si Samineri. Ano ko siya yun? Pero meron yung nasa ng event, yung training. Tapos, tatlo silang pair lagi. Parang may tapos yung corporate development camp, DRR, FC, tapos SK. Active din po yun, si Samineri. Samineri. Yan po yung name. Babae laki. Trans po siya. Sige na. Sa Baguio naman, meron naman si Ma'am Renny. Dating volunteer. Councilor. Si Bosa. Yes po. Yes po. Galing po siya dito 2 weeks or 3 weeks ago. Councilor na siya, di ba? Mahilig ko nila sa
Tingnan nga natin yung inyong mga reports. Uy, ngayon ba to? Si kaninong report to? Del Rosario. Advanced. October. Future. nag-time ano. Travel sa future. High-tech yung platform natin. Pero ngayong araw to, no, collapse riprap. Okay, good. Ito, sino nag-post nito? Ah, wow. Very good. Hello, test lang. Okay, very good. Tingnan natin kung bakit maganda yung... Okay, very good, very good. Ayan. Ganda. Oh, ganda pa ng framing. Oh. Tapos, ito, malakas na ulan. Kanino to? Kanino to? Ayan, maganda yung picture. Yan yung mga picture na nagagamit. Hindi mo na lang Alam mo yung level ng tubig. Teka. Iba to. Parang gustong mag-holiday. Para nagpaparinig, holiday ngayon, tapos nandito kami, dapat tayo ay... naku, boss, ano yan? Bibilan natin to ng bote, kamaya. Lagot kayo. Oh. Declogging at barangay Tinago, very good. Ayan. Nakakatakot naman to. Baba mo bolot. Ano lang to na picture, no? Sample lang, no? Wala nang tubig. Uy, wala nang tubig. Bigyan natin sila ng tubig. Saan yung tubig? Mayroon daw. Ito ha, yung tubig, mag-refill kayo doon. Oo, pwede pala dito yung sumbungan, no? Masama ang panahon na parang uulan ng malakas. Ito, maganda. Tree planting with the police. Okay, file photo. Ito. Okay, kailangan mag-rescue. Sunog. Mainit ang panahon. Okay. Pagcore building, makulimlim ang panahon. Ako ay nari sa pagcore. Okay, very good. Okay, ito international. Hindi, dito pala. Bagong Bayan Sur. Zone 3. Kailan ito nangyari? October. Okay. Ikaw ba nag-post ito? Okay. Tapos, ito, tingnan mo ito. Bakit maganda yung picture na ito, yung composition? Hindi lang dahil very Instagrammable. Ano ang value na information dito? Maliban kay sa pogi nating counselor. Ano pa makikita ditong mahalagang impormasyon? Very good. Kung kukuha tayo ng picture, natin, maliban sa mga maganda nating mukha at posing, isama naman natin yung mga indicator. Yung wall, yung tubig na yan, ganyan. Kasi magagamit yan ng UP NOAA para i-compare. Kunyari, may data tayo ngayong araw. Ito ang level ng tubig. Pwede nating tingnan sa susunod na episode, kung may uli, tingnan nila uli, i-compare. Kung ganun pa rin ba ang taas ng tubig. Nakakatulong yun sa modeling nila. So, ang mga yan, mahalagang impormasyon ng mga yan. Or mga picture ng drainage. Yan. Okay. Okay, pwede na pala kayong i-deploy. So ngayon, ito, pogi, oh. Ginawang profile picture talaga. Oh, parang grabe na to pag hindi ito maisalba. At ito ang i-post. Ipaprioritize to ng CDRRMO. Ito, very good. Okay. Ito, group picture.
Ito, tips. So generally, kuha na natin. Okay na, galing. Palakpakan natin ating mga sarili. Oh. So ngayon naman, last, bago tayo mag-quiz na, bago tayo mag-iwaiwalay. Ay, hindi pala, lunch, no? Wala pa. Our next speaker pa, okay. Pero sabi ni Doc Mahar, ituloy na natin yung may value na ngayon na impormasyon. So anong value ng impormasyon na hihingin natin?
Mm. Mm, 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 mm. Yung pwede namin gawin para ma-ready yung isip namin na, uy, may gagawin tayo, dapat Okay. ma-send natin sa Lifesaver. Pero actually po, kung nasubmit lang yung picture namin, ngayon, makikita ninyo yung totoong sitwasyon. During rescue hour, around 6:55 p.m., abot bewang na yung baha sa Barangay Igolad. Pero wala kami lahat data that time. Wala kaming, even to lifesaver.ph siguro, hindi rin kami makakapag-send. So ano po yung, di naman kami pwede mag-advance or mag-late Oo. kapag kinakailangan na po namin. Kasi real-time reporting po yung kinakailangan. Wala kayong at that time signal, data? Wala po kaming signal Okay. and data that time. Actually, yun yung isang limitation for now ng platform. Nakadepende siya sa signal. So, hopefully, naghahanap din kami ng ilang funding na para sa offline. Kung paano, at least ma-save. So, yun yung limitation for now, unfortunately. Pero, eventually, pag nag-scale up siya, yung satellite, yung using satellite, So, ito yung basic pa lang to. Number 2, totoo yun na hindi naman kayo dapat ang nagre-report, ideally. Kaya, ang purpose nito ay lalo na yung mga SK at mga batang-bata sa atin, sa barangay officials, yung constituents natin yung turuan natin gumamit. Kasi dapat kayo ang nagre-respond sa kanilang report. Pwede kayong mag-jump in kung kailangan nyo ng tulong sa city. So kung mayroon na kayong report, gusto nyo nang pumunta sa city. Pero kung sa level ng barangay, ang ideal na use nito, tao mismo ang gumagamit. Meaning, ang gagawin natin sa susunod after this training, since nag-usap na kami ng CDRMO, kayo yung barangay captain, pwede tayong magkaroon ng Zoom meeting, tapos ititrain natin yung mga volunteers natin sa barangay, starting with the committee. Ilan ang members ng committee usually, yung ng BDRMO? BDRMC, ilang members? 3? Oh. So kung 3, siguro yung SK, meron kayong mga members. Sila ang ating ititrain. Gagawin natin silang volunteers. Sila ang magre-report. Okay? At kayo ang titingin. So, para ma-practice, kunyari may bagyo, ang ginagawa namin, kunyari, sinabi na ng Pag-asa na may LPA, posibleng maging bagyo. Kung sa tingin natin kailangan mag-activate, ini-inform namin yung partners or sumusunod kami sa kumpas ng LGU. Pag sinabi ng LGU na, gumagamit ba kayo ng listo? CDRMO, sir? Gumagamit kayo ng listo ng DILG? Yon, di ba mayroon silang escalation from Alpha, Bravo, Charlie. Usually, pag Bravo or Alpha pa lang, ina-activate na namin. So, partners, i-activate natin, Alpha stage, ito ang mga dapat gawin. Yan. So, kayo naman, pwedeng sabihin nyo na sa mga volunteers ninyo, handa na tayo, make sure na ang mga cellphone naka-charge, magbantay tayo ng mga ng tubig. Lalo na pag umpisa na ng tumataas o picturean, ganyan. Tapos, ganun din after. Kung kailangan ng relief, saan may kailangan, may mga gustong humingi ng tulong, pwede niyong i-post yan. Okay? So, ang role ng mga volunteers, pwede silang tumulong mag-verify kung totoo nga ba ang report na ito. Kasi, pag name ni SK, ni Barangay Captain, nakita namin na nandun kayo sa database, pwede namin yun i-escalate doon sa CDRMO. Ito ang ganap sa inyong barangay, baka kailangan na nila ng tulong. Ganon. So that's one use of the platform. Okay. Questions at this point? Yeah. Sige, ma'am.
So, sa amin po, sa Barangay Kararayan, so, Okay. Go. yun po. Doon sa amin sa Kararayan, ginawa na namin yung information dissemination para lumikas yung mga tao doon sa area kasi parang napapalibutan sila ng ilog. So, hindi po sila naglipat. Gabi na, 9 o'clock or 9:30, tumatawag po sila. Kung kami po gagamit ng lifesaver, hindi namin sila na-picturean na sila din wala ding gadget. Pero yung area alam ng barangay. So, pwede po ba yun mabigyan ng tulong? Pwede. Okay. Parang ganun nangyari sa iba. Yung ibang rescue na hindi ko na pinakita sa Quezon City, isang report lang yun sa isang sitio, pero sa actual, ang magdi-decide noon, yung barangay captain at saka yung CDRMO, silang may alam na, ito ang report lang sa sitio, pero ang actual na may tulong, yung buong area. Ganon. And finally, sir, okay sir, siguro last question bago tawagin natin si Sir Mahar. Hello. From Barangay de Rosario, sir. Kami sir sa mostly ang sa lifesaver namin. Maganda yan, yung application na yan. Pero para sa akin, agta ako sa yan pagkuhan cellphone. Ang pinaka-the best sa akin, na mostly nangyayari sa akin, yung radyo. Para mostly ako ko ng vehicular accident. Kasi mostly sa amin, sa Barangay de Rosario is Maharlika Highway and vehicular accident ang nangyayari. Kaya para sa akin, yung radyo. Tabi ko yung radyo, tatawag lang ako sa Kumsen, mabilis. Actually, Darating yung ambulance, kaya madali. Pero kung yung sa cellphone, agta tayo dyan, oo, okay lang. ano yan. Kaya para sa akin, yung sa PSO, yung Kumsen, yun ang mabilis. Ayan, ganyan. Salamat. Tama yon. Actually, yun ang kung nakapansin mo kanina sa video ni JV Fretch, dalawa yung kanyang gamit. May cellphone, may radyo. Multi-sources yan eh. Lahat yan ginagamit hanggang kung anong pinakamabilis na makarating sa kinaukulan. Okay? Sige. Okay na, Doc Mahar? Okay. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ay, pero last, okay daw, Mabol. Sir, go. Actually, ako po yung nag-post na may pusa lang. Oo. May nirescue kami. Actually, doon sa barangay namin, nasa poblasyon kami, nasa sentro. Identify namin yung mga critical area lang na nagbabaha. Kaya lang nung Typhoon Christine, Ito yon. daw na evacuate namin yung mga nasa critical area. Lahat binaha. So, kahit bahay namin, lahat binaha. Ang kaya po yan pinost ko kasi yung pagiging, din natin pagdating sa mga pictures. May mga evacuees kasi na ayaw magpa-picture. Correct. So, baka na-post natin dyan, tapos ayaw nilang na ano. Kaya, dapat may mga limitations din pagdating sa mga picture. Tama yan, tama yan. Data privacy. Pwede tayong maging sensitive. Maganda na bring yung ganung sa ating attention yung ganung consideration. Babies, bata, as much as possible, wag nating isama pala sa picture. Ang pinakamahalaga dyan, yung wall, yung indicator kung anong taas ng tubig. Okay? Or kung nakatalikod, pwede naman, ganyan. Maging sensitive na lang tayo. Thank you for that reminder. Idadagdag natin yun sa guidelines ng use. Okay? Sige, sama-sama tayo maging lifesaver sa susunod. Simulan natin sa paghahanda. Maraming salamat sa ating lahat. Good luck. Saludo kami sa inyo. Okay, tawagan natin si Doc Mahar, yung MC.
Okay, thank you so much, Mr. Tupas, for sharing your expertise with us. And next, may I call on Dr. Mahar Lagmay. Hello. Bakit ang tagal? Yan. May konting ano lang, no? Konting explanation lang. Susubukan ko maging mabilis para maintindihan nyo yung flood control structure. Bali, yung flood control structure, kapag, di ba, diki po ang nasa isip natin. Tama po? O kaya culvert. Alam niyo po kung ano yung culvert? Yung nandun sa ilalim ng kalye na may butas para makatawid yung ano dun sa kabila. So, bali, dito po sa diagram na ito, merong flood control structure. Dike na nasa tabi ng ilog. Pangkaraniwan, ang dike po ay, ayon sa DPWH, ang pinaka matindi na kaya niya ay 1 every 50-year rain return. Ano po ang ibig sabihin nun? Kung 50 years po kayo na mabubuhay, isang beses lang po mangyayari sa buong buhay niyo yon. Okay? Kung 100 years kayo mabubuhay, ay pag sinabing 100-year rain return, isang beses sa buhay nyo na 100 taon. Okay. Ngayon, yung mga flood control structure, yung madalas na mangyari na once every 10 years, so kung 50 years ang buhay ninyo, ilang beses ninyo mararanasan yon? Hindi. Bali, once every 10 years eh. Kung 50 years ang buong buhay nyo, ilang beses nyo siyang mararanasan? 5. Tama. O, 5. O, so, 5 beses po na magkakaroon ng ganong klaseng baha, mag-work yung flood control structure o hindi? Gagana? Gagana. Kasi nandun siya sa loob ng flood control. Hindi, ang assumption dito ay ayos siya. No? Maganda. Tulang korupsyon. Okay. So, walang korupsyon. Maganda ang pagkayari. Dumating yung baha na 1 every 10 years. So, kung 50 years kayong buhay, 5 beses mangyayari. Okay? At pag nangyari yung once every 10 years, na madalas mangyari na baha, na maliit lang yung baha, okay po ba yung flood control? Okay. Kalimitan, ang design ng flood control ay 1 every 25 years. Okay? So, kung 50 years kayo mabubuhay, yung baha ay once every 25, kaya po ba nung flood control structure yon? Yes, kaya. Kahit 2 beses yung mararanasan yon. Mahal na yung structure na once every 50 years. Yun po yung nandyan. So kung dumating yung baha na once every 50 years, minsanan nyo lang kung 50 years kayong buhay, ay 1 beses yung mararanasan. Magwo-work o hindi? Magwo-work. Assuming na walang kickback. Okay. Walang dukot. No? Yan. Yan po ay napakainit na topic ngayon sa Senado at saka Kongreso. Ang problema, sa panahon ngayon, sa climate change, yung dati na minsanan nyo lang nararanasan ay mas madalas na nangyayari. Yun yung mga 1 every 100 years. No? So kung 100 years kayong buhay, 1 beses nyong mararanasan. Pero yung malalaking baha na yon na dating minsanan lang sa buhay nyo,
mararanasan nyo na o makikita nyo na siya ng siguro mga 10 beses. Okay? Pagka ganun na yung klaseng baha, magwo-work pa po yung flood control structure o hindi? Hindi na. Babahain na. Paano kung mas malaki pa doon? Kung once every 500, hindi rin po magwo-work. So, kaya dahil madalas na ngayon yung rare o yung di pangkaraniwan na malaking baha na nangyayari na, katulad po nung Christine, hindi siya 1 every 100 years. More than that. It was more than that. Okay? Para makita nyo kung ano yung datos doon. Yan. Sabi ng Pag-asa, sa Daet, 528.5 millimeters in 1 day. Sa Legazpi, 431. Sabi naman po ni Mike Padua, kilala niyo si Mike Padua? Si Mr. Typhoon. 737.9 millimeters noong October 22. Ayon sa datos ng Pag-asa, ang 507.5 millimeters in 24 hours na ulan ay 100-year rain return. Ano po ang ibig sabihin nun? Kung 100 years ang buhay nyo, isang beses nyo siyang makikita. Okay? Ang record nyo po dito ay 737. Mas mataas po ba o mas mababa? So ibig sabihin, baka mga once every 120 years yan na mararanasan nyo. So ibig sabihin, rare siya na napakalakas na event. So hindi ako magtataka na si Mayor Lenny nagsabi, 30 years na ako nandito. Ngayon lang ako nakakita ng baha. Kasi, once every 100 years lang siya nangyayari, di ba? 30 years lang siya nandito. Kaya, so naintindihan nyo na po kung ano yung pag sinabing 1 every 100 year. Naintindihan na po? Maliwanag. So yung dating minsanan, ay ngayon nagiging mas madalas na. Yung dating once every 100, nagiging mas madalas na. So, tignan natin sa Metro Manila. Yung Ondoy, 1 every 180 years. Ang sukatan ng kung malaking baha siya, Marikina River. 22 meters. Actually, umabot ng 23 meters yan. Pero, noong Karina, last year, once every 100. Above 20 meters. Mataas po yan, no? Kasi ang isang palapag ay 3 meters lang. So, nai-imagine nyo kung gano'ng kalaki yung baha na yon. Ondoy, Ulysses, Carina, tsaka meron po dyan, 2012, Habagat. Habagat 2018, ang taas din. Ulysses, Carina. Yung 1 every 100 years, ganong kadalas na po nangyayari? Mas madalas na po ba? Ayan, naintindihan nyo na yan. Yan, climate change po yan. 20 years ago, yan ang mga sinasabi ng mga climate scientists. Ganon din po dito sa Pampanga River, 1972, nagkaroon ng napakalaking baha. 2011, itong Pampanga River na blue, na 100 meters ang lapad, nagiging 10 kilometro. Kasi yung dike na nilagay dyan ay hindi sapat. Umapaw doon sa dike kasi yung flood control, ang kaya lang niya 1:50. Ito ay 1:100. At pag umapaw sa flood control ng dike yon, binabaha po yan, oh. Kita nyo, para up to 10. Alam niyo po ba kung gaano kalapad ang 10 kilometers na ilog? Napakalawak po nun. No? Ganyan po kalakas ang Pampanga River. Naulit noong 2015. Naulit noong 2020. Naulit noong 2023. Naulit noong 2024. Ganong kadalas na po yung ganong klaseng baha na malaki. Na dati, di pangkaraniwan, pero ngayon ay napakadalas na. O, lagay na natin once every 5 years. So, mas madalas ngayon natin na mabibisto na yung 1:50 year na flood control na dike ay hindi talaga uubra para sa pangmalakasan na ulan at pangmalakihan na baha. Naintindihan po yon? Okay. Kaya mas obvious na, dahil sa climate change, nakikita na po natin yung pag-apaw doon sa dike.
Kasi yung mga dike ay kaya lang niya yung mas maliit at katamtamang baha. Clear po ba yon? Clear? Yan. Sige. So, ulitin natin ito. Pag 1:10 flood control, pag once every 10 years, kaya ng flood control. Pag once every 50 years, na mahal na klaseng dike na yan, ha? Mahal na yan. Malaki na ang kickback dyan. Kaya pa rin. Pero pagka yung ngayon na nakikita na natin, na mas malaki, hindi na po siya kaya. Ang binabaha po, yung mga nandun sa tabi ng ilog. Opo? Okay. So, pilit nating pag-artist, o kung gusto niyo explain, pagka ang ilog, ganyan. Pag umulan, ganyan. Pag walang ulan, babalik sa normal. Gagawa tayo ng flood control, didiretsoin natin, tatayuan natin ang bahay. Pagka dumating yung ulan na once every 100 years, apaw dun sa flood control. Tama po? Ganyan po ang nangyari nung Christine. Mga pictures niyo po ito galing sa social media. So dapat din po maintindihan natin na dito sa City of Naga, which is bounded by this boundary, yan po ang anong ilog po ito? Naga River. Anong ilog po ito? Bicol River. Na yang mga ilog na yan, ito, ano pong ilog ito? No name. Wala pong pangalan, sir? Ha? Yabu River, nandun sa baba eh. Na kapag umapaw po yung ilog na yan, pag umulan ng malakas, ay napakaraming yung mga estero, mga sapa na dapat intindihin. Hindi lang po yung Yabu River, hindi lang yung Naga River, hindi lang yung Bicol River, hindi lang yung river na yon na with no name, kundi lahat po yan. Ang dami. Okay, sino po ang taga-triangulo? Raise your hand. Triangulo. Sir, binabaha kayo? Sabi dito, binabaha kayo talaga. Sino po ang taga-igualidad? Sabi dito, binabaha kayo. Tama po? Okay. Sino po ang taga-Santa Cruz? Nanalo po kayo. Binabaha kayo? Yes. Okay. Sino ang taga-Abelya? Very good. Binabaha. Pwede natin gawan ng kanta. Abelya, binabaha. Okay. Ang taga-Sabang. Sabang. Champion. Pero tuturo ko ang number 1 na binabaha na pinakamalalim. Mabolo. Raise your hand. Kayo po ang number 1 sa taas ng baha. Tama po ba? Na at saka pinakamalawak yung baha. Okay. Meron pa yata. Bagong Bayan. Binabaha ng konti siguro. Bagong Bayan? Sino po ang Bagong Bayan? Sir, binabaha kayo? Hindi. Never? Konti lang. Sabi dito, konti lang eh. Kailangan to. Meron konti, no? Pero sabi doon, medyo konti. Oh. Meron mga puti-puti doon eh, nawala. Pero meron konti. Tama. Dapat po natin maintindihan na yung baha ninyo, nitong mga binanggit kong mga barangay, ay konektado dun sa baha dito sa lugar na ito. Okay? Nakikita niyo po itong blue na ito, napakalawak po ng lugar na yan. Yung mga binanggit kong mga barangay ay parang nandito. Bakit po ba napupuno ito ng tubig? Kasi po, merong ilog na galing sa Bicol River Basin. Na yung ilog na yon sa Bicol River Basin ay nagmumula pa sa Mayon Volcano. Malayo po ba ang Mayon? Malayo. Ganun kahaba yung tubig na yon galing sa Mayon, bumababa sa Lake Bato, pupunta doon sa Baaw, pupunta doon sa ayun, yung blue na yon bago siya mag-exit. Kaya yung mga taga-Naga na barangay na sinabi ko ay nandito po kayo. So ang problema niyo po
ay galing sa Bicol River na merong contribution galing sa mga ilog ng Isarog Volcano. Dapat po nating maintindihan na galing sa Mayon, bababa siya, pupunta dito sa Owas Graben, pupunta dito sa Lake Bato, pupunta yung Bicol River Basin, tapos merong lugar dito na babahain ulit, tapos lalakad na naman yung Bicol River, tapos babahain na naman kayo dito. Kasama yung mga barangay Mabolo, bago siya mag-exit papunta doon sa dagat. Bakit po nagbabaha doon sa tatlong naka-encircle na pula? Kasi po, merong parang may mga fault dyan, no? Tectonically controlled. Parang yung mga lugar na yon ay mababa. Natural na istruktura na parang nagkaroon ng valley. Parang Marikina Valley na mababa compared doon sa Quezon City. Kaya po nag-iimbak yung tubig doon. At kapag kayo ay nasa Mabolo at naimbak yung tubig dito, babain po dito yung Mabolo, yung Triangulo, yung Igualidad, no? Siya kasama. Pero may contribution na tubig galing dito sa Isarog. So yung problema nyo ay malaki. Kasi napakalaki ng Bicol River Basin. At meron po kami sinulat na paper dyan tungkol dun sa mga natural structures na to na nagko-control nung daloy ng tubig. Hindi lang din po yung mga lugar na binabaha. Meron din po sa Del Rosario. Dito po, Del Rosario, sinong Del Rosario? Dito po sa lugar na to, binabaha po? Yes. Yes. Okay. Yung susunod ay Kararayan. Kararayan, dito po sa lugar na ito. Binabaha po? Ba? Perfect pa ang score ko, ha? Perfect pa. Dito po sa Balatas. Balatas, kung saan po nakaturo? Binabaha po ba doon? Kung saan nakaturo? Sino po ang Balatas? Raise your hand. Parang attendance po ito. Pag walang raising of hand, walang certificate. Okay. Pakol. Kung saan po nakaturo yon? Pakol? Walang Pakol? Wala. Balatas. Tapos na San Felipe. Diyan po sa lugar na ito. Meron pong konting baha dyan. Pero hindi ganun kataas. O mataas din po. San Felipe. Calawag. Dito Calawag. Meron din. Doon sa lugar kung saan po nakaturo doon. Yan naman pong mga baha ninyo, yung tubig na yan, nanggagaling sa Isarog. Kung hindi po natin makita dito sa litratong to, dahil wala po yung mga sapa, tignan po natin yung Isarog at saka yung mga sapa na bababa papuntang Naga City. Okay? So iba yung pinanggalingan ng tubig doon sa mga barangay ng Malolos ba? Mabolo, Igualidad, doon sa tubig dito sa mga later na mention natin barangay. So yung pa lang, importante po yung impormasyon na yon. Kasi po, yung mga tubig na nanggaling sa Isarog, rumaragasa. Tama po ba na mabilis ang tubig na nanggagaling dito sa Isarog? Rumaragasa po yan. At pag hindi po natin alam kung bakit mas mabilis siya, baka kulang ang ating preparasyon. So, hindi lang po ang taas ng tubig na importante natin malaman, kung hindi pati yung bilis ng tubig. Ayan. So, importante po din na maintindihan natin ang mga tabi ng ilog, ang floodplains, ay natural na parte ng ilog. Iniisip natin na, atin ito, pero pag dumating po yung 1 every 100 or 1 every 200 or 500, kukunin niya po sa atin yon. Kung magtatayo tayo ng kabahayan, pag dumating yung malakas na baha at rumaragasa pa, ganyan po ang ginawa niya doon sa isang ilog sa Iloilo. So it's a natural part. So kapag rumaragasa po ang tubig,
ayaw po nating matangay yung mga sasakyan. Kasi kahit ganito lang pong kababa yung tubig, pag rumaragasa ito, tatangayin itong lahat. So sabi ngayon itong sa Camellia, yung presidente, sabi niya, hindi binabaha eh. Kasi nabigyan kami ng permit eh. Nabigyan sila ng permit dahil yung mapa ay hindi sinasabing may bahang lugar. Ang sinasabi, maaaring magkaroon ng landslide, pero maliit ang tsansa. Meron lang parte doon, yung violet doon, na sinasabi, yung violet, nakikita niyo po yung violet doon sa taas, doon lang binabaha. Yan po ang mga official maps na ginagamit. So pinakitaan ko po yung presidente ng Camela, sabi ko, meron pong mapa na iba. Pag tinignan po natin itong mapang to, nandito po tayo, sinasabi dyan na pula at merong problema. Ito po ang mga mapa na gusto namin ibahagi sa inyo at ituro sa inyo kung paano gamitin. Yan po ang mapa ng NOAA. Ngayon po ay matututunan natin kung paano gamitin ito. Siguro ngayong hapon, ituturo po sa inyo. Pero meron pong kakaibahan. Yung mapa ng NOAA at saka yung mapa na siguro pangkaraniwan yung ginagamit. No? So pag tinignan natin itong mga detalyadong mapa na ito, ay baka mas maiintindihan natin kung bakit meron tayong pagbaha dun sa inyong barangay. Pero higit po dun sa kulay na kung saan sinasabi may hazard ng baha, ang mas importante po ay yung walang kulay. Kasi yung walang kulay dyan sa mapa na yan, ay yun yung mga lugar na pinakaligtas sa inyong barangay. Doon po kayo pupunta para mag-evacuate. Hindi kailangan CDRRMO na evacuation center. Pwedeng kapitbahay na walang kulay na hazard ng baha. So ito pong mapang to ay available for the entire of Naga City. Hanggang dulo, hanggang dun sa may paanan ng Isarog, kung saan man kayo nakatira. Hanggang dun sa Mabolo, meron din. So, kung titignan natin itong mga mapang to na detalyado, nakasama, nakatukoy yung bahaing lugar, at saka yung walang baha, tingin nyo po ba magagamit nyo yon sa panahon ng sakuna? Sa panahon ng dilubyo? Pero gagamitin po ba natin ito habang humahagupit na ang bagyo at habang mataas na ang bagyo, ang baha? Hindi, di ba? Kailan po natin ito gagamitin? Ngayon, di ba? O hindi pa po natin nagagamit, ngayon po ang pinakamagandang oras para gamitin natin ito at matutunan kung paano gamitin ito. Kung hindi man ngayon, dapat sana kahapon o last month. Sino na po pa sa inyo ang gumamit ng NOAA Maps para sa pagpaplano? Kaya po kami nandito para ibahagi namin sa inyo yung kaalaman paano gamitin ito to the maximum of, sa maximum potential niya. Gusto niyo po bang matutunan ito? At gusto niyo po ba din matutunan kung babaha bukas o hindi? Kung paano gamitin? Kasi nag-develop na po kami ng sistema kung babaha sa inyo bukas o hindi. Gusto niyo bang babahagi ko na sa kanila ngayon ha? Ito yung i-demo ko. Paano gamitin ang NOAA? So pumunta po tayo dito sa noaa.up.edu.ph. Ito naman po ay kung ako ang gagamit, gayahin nyo na lang ako, pupunta ako doon sa NOAA. Know your hazards. Sino po ang gusto magbigay ng address? Saan po? Walang nakikita? Ayaw. Ano? Ba't ayaw? Dali lang po, mga ma'am, sir. Papatayin lang natin itong force quit.
Ayaw mag-force quit nito. Force quit mic. Kasi aalis na po ako. Susulitin ko na po. Pauwi na po ako ng Maynila. So gusto niyo po bang, kung i-share ko sa inyo, kung ako ang gagamit nito, ganito po siya gagamitin. So, game na po? Game? Pupunta po, pakisulat po sa inyong mga papel, noah.up.edu.ph. Okay? Available po ito sa website. Available din po ito sa iPhone, iPad, Android, at saka Nokia. Sino po ang may Nokia sa inyo? Wala nang tatawa. 6110. Okay. So, ang una-una po natin kailangan malaman, ligtas ba tayo doon sa lugar kung nasaan tayo? Know your hazards in your location. Ayan po. Pumunta po bigla sa Naga, ay nag-zoom in sa lugar natin, naglagay ng mga bahay at gusali, at meron pong pin. Nagbabaha po ba dito ng konti? Ha? Sino po? Si DRR mo? Nagbabaha din po ng konti dito? Ha? Hanggang ganong kataas, sir? Dito. Dito sa lugar na to. Kahit konti, hanggang bukong-bukong, Ayan, yun po ang ibig sabihin. So kung gusto natin ng ligtas tayo, ang pinakamaganda pong lugar ay, kasi sabi, flood hazard low, no? Ang pinakamagandang lugar ay doon. O sino po ang gusto mag-volunteer ng location? Ma'am, sir. Sir, kayo na lang. Anong address? Santa Cruz, Naga? Naga City. Katbalogan. Lumalabas ba ang barangay? Walang Naga City dito, ha? Assistance. Ayun. City Science, Balatas Road ba yun? Anong lugar ang magandang lagay natin? Plaza Rizal na lang. Plaza Rizal? Para landmark. Ito lang po, Santa Cruz po. Ito, Rizal Street. Ay, hindi po ata. Iba pa? Baguhin natin. Sige. Isa-isahin natin ang mga kapitan ng barangay. Nakikita mo ba? Hindi ko mabasa eh. Ayun. Okay. May mga binabahang lugar. No? Sige, doon tayo sa Mabolo. So, maaari nyo pong mahanap yung bahay ninyo, Mabolo, Camsur. Camarines Sur. Ayan. Naku po. Diyos Maria Joseph. So, sinasabi po dyan, kung bahain yung lugar. Pwede nyo pong ilipat itong pin na ito, no? Pwede nyo pong ilipat ito. Okay, yan. Pwede nyo ilipat doon. Yung po yung mga pinakaligtas na lugar doon sa inyong barangay. Okay. Sige po, makinig po tayo. Meron akong importante na sasabihin ngayon. So, importante na ang lahat ng constituents, ng tao doon sa barangay ninyo, ay sana marunong gumamit nito. No? Sana. Para hindi kayo hindi kayo sabi ng sabi. Dapat sila mismo, napapagkwentuhan nila yan at malalaman nila kung may panganib o wala doon sa kanilang lugar. Okay po? Maliwanag? Pero ito po ang mas importante na gusto ko nung malaman. Gusto niyo po bang malaman itong sasabihin ko?
Okay, kung gusto nyo po, makinig po tayo dahil napaka-importante nito. Gusto nyo po bang malaman kung may baha bukas o wala dito sa Naga? Yes. Pupunta po tayo dito sa NOAA Studio. I-click po yung NOAA, pumunta doon sa NOAA Studio, at may mapa ng Pilipinas. Marami pong mga pwede kayong makita dyan. No? At ito for expert users, pang mga dalubhasa ito. Kayo yun. Okay? Pag pumunta po tayo doon sa exposure assessment, titignan po natin yung mapa ng Pilipinas, nagkaroon ng kulay. Nagkaroon po ng kulay, hindi ba? Okay. Titignan po natin kung yung forecast ng ulan bukas, kung sakaling malakas, ay tama o mali. 7:49 ng August 21. 21 ba ngayon? Okay, up to date. Nakikita po natin dito na light blue ang kulay. Ang light blue po ay mahina yung ulan. Ano po ang ulan ng Christine? Nasa 700, di ba? O ito, ano po ang ulan dito? Meron po ba kayong nakikitang 400 millimeters and above? Meron po ba? Doon sa kulay na yon, meron po ba? Sa Naga. Saan po ba ang Naga? Dito. Ayun, ang Naga. Pwede nyo i-zoom. I-zoom natin, ha? Tama po ba? Nandito ang Naga? Ano ang pinakamalakas na ulan dito sa inyong bahagi ng Pilipinas? Sa lugar ninyo? Gaano kalakas po? Kulay? Blue. Dark blue? 60, 100. Gakristin po ba yan? Parang Christine po ba yung 160? Kayang-kaya nyo ba? Kayang-kaya. Pero may ulan bukas. Tama po? Ang sabi may ulan. Na ang dami ng ulan within 24 hours ay maaring umabot sa iba-ibang lugar naman. Merong 30 millimeters, 60. So, tingin nyo ba may problema kayo bukas? Ha? Hindi parang Christine. 'Di ba? Merong konti, pero okay pa yan, kaya pa, no? Pero maganda na bang mag-prepare o hindi? So, titignan po natin buong Pilipinas kung nasa listahan kayo. Meron. In a case of a large flood event, ay makikita po anong barangay ang pwedeng tamaan, anong munisipyo, anong probinsya. At gaano karami ang tao na pwedeng maapektuhan. Okay. Nandyan po ba kayo sa province, sa listahan? Okay. Misamis Occidental, Misamis Oriental. Okay. Bakit po doon? Zamboanga. Bakit po doon? Kasi doon sa lugar na yon, kung titignan natin ang Misamis, meron pong matataas doon. No? Pero sa inyo, meron ba? Wala. Minsan po, pag nakita nyo yung patsi ng pula or maroon ay napakalaki, pamaya papakita ko ano itsura ng Christine na the day before, ay makikita nyo po na may problema. Na-pick up po nitong impact-based forecasting system yon. Pero nung panahon na yon, dahil hindi pa tayo nagaganito, hindi nyo po nagamit. Sana nagamit ninyo, no? Para nakapag-prepare. So, dito po sa impact-based forecasting system, ay una, makikita nyo kung halos ganong kalakas yung ulan na maaaring mapunta. For comparison, pwede nyo i-compare sa Christine, 700 yung Christine, 500 plus. Bukas ay nasa 30, 60. Kaya nyo po ba yung ganong klaseng ulan? Maganda naman yung ulan, di ba? Kasi kailangan natin ng tubig. Okay? Pero
ang concern natin ay yung pagbaha. Tingin niyo po ba ay makakatulong itong mga nabahagi namin sa inyo? Saan binabaha? Saan dumadaloy ang tubig? Ganong kalawak yung baha? Ganong kataas yung baha? At saka kung magbabaha bukas. Mga barangay kapitan, okay po ba? Pwede na po ba akong umuwi sa Maynila? Pwede na. O sana po ay gamitin niyo ito kasi 12 taon po namin pinagtatrabahuhan na magkaroon ng ganito. Dahil mahal namin kayo. Para sa inyo po ito. Maraming salamat po. Thank you. So before po kitang ma-proceed, mapasalamat po muna kita kay Dr. Mahar. The rest of the team po will remain. Very important po itong sessions at sa nahapon. Ipapahiling po ninda itong simulations or itong record katong Christine plus itong potential na pwedeng mangyari sa to duman sa mga different degree or volumes kang uran na pwede tapong atubangon sa masunod na mga aldaw. Dakulang bagay po ini, pang building confidence, bako na dahil nakita babahaon, pero kung ano ang gigibuhon ta before magbaha po talaga ang satong lugar. On behalf po kang local government, City of Naga, sa kakang satuyang Honorable Mayor Maria Leonor Robredo, kami po nagpapasalamat kay Dr. Mahar Lagmay for sharing your time and expertise. Alam po namin na napakahirap talagang pumila para mapagbigyan niyo po ang isang syudad. And it is an honor and malaking utang na loob po namin yung araw na ito para po makapacitate mo ang lahat ng nasa barangay. Thank you very much po and ingat po kayo sa pag-uwi niyo. Si gusto pong magpa-picture, okay lang. Ma-serve po kaming lunch. Pwede pong gamitin itong mga round tables. Tapos po medyo kaskas lang si lunch ta. At 1 o'clock po will start kasi ito po mga inputs kang ibang team members po. Equally important and very interesting for you to be able really to appreciate ini pong pigigibutangon niya na seminar, garo na may workshop. Okay? So thank you very much po. Feel free po na magpa-picture kay Sir Mahar. Pero while nagpapa-picture po, ma-serve na po kaming lunch. And feel free po na maglipat. By the way po, excuse us, gusto ko pong i-recognize si presence po kang satuyang butihing SK Federation Chairman, si Councilor Jeffson. Kang pig-invite ko po sa short notice kasubago, immediately nagsabi siya, ma-attend siya. Dakula po kaya talaga ang role kang SK, especially with regards to the use of app. And itong leadership din kasi ang mga aki mas proactive, kung mga madali maghiro, mas tekisinda. Thank you very much po, Councilor. After po sigurong lumabas, before pong lumabas si Dr. Mahar, magpapapicture daw po muna dito sa harap. Magkuha ka na pong kakan. Please be ready for a photo op in front po kang stage. Bako man stage. Magpapapicture daw po ulit with Professor. Kaunsisa, unahan na po kayo, pero nakaupo na po kayo. Ako na po, ako na po.